Hindi mo kami titigil tumulong hanggang makabangon tayo muli. Sama-sama mo dito, sama-sama mo tayo dito sa triangle to. Sama-sama mo tayo magtutulungan at sama-sama mo tayo maangat muli. Alam niyo mga kasama, nandito kami para tignan mo namin ang sitwasyon para pagbalik mo sa Senado, mapapabalita ho natin sa ating mga kasamahan kung ano po ang mga pangailangan po ng mga kababayan natin dito sa Batangas at ano ba ang mga tulong na pwede natin ihatid dito. Marami sa inyo ay babalik na sa inyong mga tahanan sa mga susunod na panahon. Ang susugurin naman namin, meron mo tayong pera, meron mo tayong pondo para matulungan mo kayo sa pagpapatayo at pagpupumpuni po ng inyong mga lugar. Kaya mga kasama, makikipag-ugnayan mo kami kay Mayor Janet sa mga ilan pa sa mga pangangailangan po. At mga kasama, kami po sa aming lungsod, sa lungsod po ng Valenzuela, kasama ko po ang aming Vice Mayor. Ituloy niyo po kami mga kapatid po ninyo. At bilang mga kapatid po ninyo, hindi mo namin kayong pababayaan. Magandang umaga po sa inyo.